Lakbay tayo mga tol. Dito tayo sa pier ngayon. Patungong Masbate City. Ito yung pier ng Bulan, Sorsogon. Lipat! Ayan. Ito dami. Ayan mga tol. Ang dawi na. Ayan, mga bangka rito. Barko doon sa dulo. Mabilis tumakbo to mga tol, yung bangka na ito. Ayan na. Ayan na, tumakbo na. Ganito no. Bumilis na mga tol. Galing dito sa Bulan na 3 hours lang to Masbate City. Yun. Bumilis pa. Alis na tayo patungong Masbate City. Lalong bumilis. Takbo na ito. May mga nangisda doon sa dulo. Siyudad ng Bulan, Sorsogon. Wala nang baso-baso. Mga tol, lalo nang bumilis. Yung mga tauhan ng bangka nito. Palayaw na tayo sa crater ng Bulan, Sorsogon. Bangka sa dulo. Tuloy ng takbaw. Kain na sila mga tol. Tripulante ng bangka na ito. Mabilis ito tumakbaw. Dito na lang mga tol. Tapos mata kita. Sige, nakakao ko lang paghalik. Ano ko pagpahiyos? Mata di ako. Ikaw na magkukulit. Hey, kao lang ka muna.
dumaan tayo ng mga isla.